Agtakder tayo amin para iti ayab ti panagdayaw. Iti daytoy nga agsapa, rambakan tayo iti aldaw dagiti inna. Agyaman tayo iti Diyos, gapu iti inna. Amin tayo ditoy ita ket adaan iti ina. Agyaman tayo iti Diyos, gapu iti inna tayo. Ada dagiti inna isuda apimusay ket mailiw tayo kadakwada. Agyaman tayo iti Diyos, gapu iti inna isudan apimusay. Ada dagiti babae isuda nga agtartrabaho manipod dagsapa aging ti rabii tapno maiwanan da dagiti anak da. Agyaman tayo iti Diyos, gapu iti inna iti daytoy a panawon. Ada dagiti babae nga agururay iti panaganak da. Agyaman tayo iti Diyos, gapu iti agpaspasungad iti panaganak da. Ada dagiti babae nga awanan iti anak ngem inaiwanan tinaraken ken pinadakkel da ti anak dagiti sabsabali nga ina.
Agyaman tayo iti Diyos, gapu kayo na ayat nga inna. Adadagiti ina nga ladladingit gapu iti pupusa iti anak da, nupay kasta agtuloy iti aldaw nga aramid da. Agyaman tayo iti Diyos, gapu kayo nabilag nga inna. Agyaman kami ken kawapo, gapu kayo iti babae, isuda nang muli kada kami, iti na dumaduma awagas. Sapay tayo iti amin nga ramidan mi, mapadayawan mi kumaida. Amen. Kantayin tayo iti imno nga ti kinasantak toy daga. Ti kinasantak to'y daga, tiranya gijay langit. Ti sayang pusen ti aldaw, tital na ti rabi. To'y lubungan na pintas, Apo Diyos agyaman kam. Ti kinadungo ti balay, naganak ken kakabsat. Gan na et ken gagayem, ti panagsisinakit. Ti ayat ti panagbiag, Apo Diyos agyaman kam. Ti bumbuyan na Christian one, suruten na ni Jesus. Ti kararwa pasatwen na, tapno maitan ka. Nagmaligit iglesyam, Apo Diyos agyaman kam. Ti kapatgana sagot mo, Apo Diyos ikamanlag. Tinayin siripan na ayat mo, maiparang ken Jesus. Benisyon ang nawadwad, Apo Diyos agyaman kam. Pagkararag tayo, Apo. Agyaman kami yung Apo mong Diyos, taingted mo itanghal daw, tapno agsirbi kami ken kahit to'y balay mo, ket sapay kumaapo ta, punungon da kami ti Santong Espiritu, aming da kami nga dadtoy, nga managdaydayaw, aming kami nga agkakabsat, ket sapay kumata, panagayat mo iti mangbuklod kada kami. Apo Diyos, ikararagan mimit lang dagijay kakabsat mi nga agbuybuy iti online, sapay kumata mabless met lang ida, uray agbuybuyada, nga haan mi nga kadwed toy balay mo. Ken Apo Diyos, umay mi kararagan, ti agso itata nga bigat, nga i-bless mo isuna, pagbalinem nga instrumento iti sa tapno pagbalinin mi nga instrumento met lang ti biyag titong galmaysa, agbaling kami ti channels of your blessing. Ken Apo Diyos, kakararagan mi, nagijay panagkurkurang mi, ken dagiti aramid mi nga dakil sa Apo Diyos, sapay kumatapakawanan da kami, ken linisan da kami itatangal daw, ti puso, ken panunot mi ket sikalaeng ti kanayon mi nga i-pray so Apo Diyos. Hatoy ti kararag mi tingagan ni Apo mi Jesus. Amen. Wow.
Good morning! Ayun, no? This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Daytoy ti aldaw nga naramid ti Apo, agragsak ken agrambak tayo. Mga kapatid, welcome po sa Ilocano service ng Nax United Methodist Church. Ang Ilocano service na mas marami ang dumadalo na hindi nakakaintindi ng Ilocano. Ganun pa man, welcome po. Ang Nax ay flexible talaga. Bakit flexible? Kasi kahit na Ilocano service ito, dahil maraming hindi nakakaintindi na Ilocano, though ang liturgy ay Ilocano, pero karamihan sa mga prayers, announcements, sermon, trilingual, Ilocano, Tagalog, English. Para maintindihan ng mas nakakarami. Happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanay na narito ngayon. Palakpakan naman natin ang mga nanay dito. Yan. Mamaya po, kayo'y aming tatawagin at paparangalan at papanalangin din. Pero sa ngayon, sino po dito mga first-timers dito sa Nax? Pwede po bang pumunta kayo dito sa harapan? Pakidala po sila. Baka naman nahiya silang tumayo. Yung mga kaibigan ng ating speaker. Ayan, meron. Diyan lang anak. Diyan lang, ayan. Sino pa po? Ayan. Sige lang po, diyan lang po. Pakikuha po mamaya mga pangalan at makilala natin sila talaga. Pwede pong humarap sa kanila. Ayan. Welcome po sa Nax United Methodist Church. Sana sa inyong pagsama sa pananabahan ngayon, maramdaman nyo yung mainit na pagyakap ng simbahan sa inyo at yung pagyakap ng Panginoon sa inyo. Habang nandito sila, tawagin na rin natin lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa linggong ito para samahan sila dito sa harap. We have Flor Fidel. Totoo na ba to? Si Vince? Hindi. Kasi meron, maalala ko na binasa yung pangalan ni Vince pero hindi ito, hindi sabi. Mary Rose de Leon, Greyjoy Gundan, Lara Claudia Reyes, Lara? Wesley Andre Novelo, magaling na ba si Wesley? Ayun, si Wesley. Dito sa baba, anak. Hindi po wang yan. Palitan natin ng N. Si Pastor Benson ba to? Benson ng Junior? Lea Marisi, Joash J. Ginto, Josefina Pascual, Frances Española, Lady Ann Valencia, Herminia Capul, Yofrolina Cadiente, Presi Cadiente. Meron pa po bang ibang mga birthday celebrators dyan na hindi natawag? Wala na po. Yung mga nagdiriwang na kanilang wedding anniversary, meron po ba? Wala rin. Sige po. Pwede po bang extend natin ating mga kamay patungo sa kanila at sila ating panalangin? Maraming salamat, O Diyos,
Sa buhay ng mga kapatid na ito na sa unang pagkakataon ay nakasama namin sa pananambahan dito sa Knox United Methodist Church. Salamat po sapagkat hindi aksidenteng sila'y napunta dito, kundi ito yung araw at oras na inayos mo upang sa ganun ay makasama namin sila. Nawa ang pagsama nila sa pananabahan ngayon, maramdaman nila ang iyong dakilang presensya at pagyakap at ang pagyakap ng simbahan sa kanila. Din nila nawa maramdaman na sila ay mga iba or stranghero, pagkus maramdaman nila nakasama namin sila sa pamilya. Ganon din, pagpalain mo sila. Salamat din po sa bagong taon, bagong buhay na pinagkalob mo sa mga kapatid na nagdiriwang ng Kalangkarawan. Si Lara, saka si Wesley at sa lahat pa ng mga nagdiriwang Panginoon ng Kalangkarawan ngayon. Espesyal na pagpapalang pagkalob mo at yan nawa, Panginoon, ang kanilang regalo mula sa iyo. Pakinggan ang kanilang mga panalangin. Tulungan sila sa lahat ng gawain at hakbangin. I-bless mo rin kanilang pamilya. Ganon din po sa lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang birthdays, saan man sila ngayon, kasama ng mga nasa online worship. I-bless mo rin mga nagdiriwang ng kanilang wedding anniversaries. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin at pasasalamat. Amen at amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday. Welcome po and God bless. May mga ilang paalala lang po tayo mga kapatid. Tulad nga na sabi ko kanina, ngayon pinagdiriwang natin na Mother's Day, kung kahit mamaya paparangalan natin lahat ng mga nanay. At yung mga wala man silang anak pero sila ang nag-alaga sa anak ng iba. So hindi lang Mother's Day ang celebrate natin ngayon, kundi Motherhood Sunday. Kasi di man sila binayaan ng anak, biological na anak, pero they serve as mothers to other children. Pangalawa, sa May 13 po, sa darating na Martes ay ang ating loading. Alas 3 po yan ng hapon. Ang ating ministry sa mga street dwellers. And then May 13 to 14, Children's Camp sa Pulilan, Bulacan. I believe may siyam na bata tayong dadalo dito. Tama ba ako, Chair Abby? Teacher, siyam lahat? So, kapag may mga hahabol pa, pwede pa. Ipanalangin natin ang ating children's camp at yung mga lahat ng mga bata na dadalo sa children's camp na ito. And then sa 17 mga kapatid, ito yung ating Northwest Metro Manila District Conference Session. Dito po sa Knox gagawin ito. Magsisimula po ito ng alas 8 actually. Arrival and registration. And then 19 to 23, ito po yung PACDA Convocation or PAC Diaconisa Association Convocation nila mga diakonesa doon po sa Singapore. Isama natin sila sa ating panalangin at kung may hindi naman masama na bigyan natin sila ng kaunting allowance o pabaon. Ako na nagsasalta para sa kanila. Siyempre, kailangan din nila mag-shopping. Sa 19 to 23 po ito.
At sa May 24, ang PAC UMWSCS Annual Conference Session dito rin po sa NACS. Ganon din po sa 24 ay ang medical mission sa panguna ng outreach ministries doon po sa Magallanes Mission. And May 25, ito po yung recognition Sunday natin. Kikilalanin lahat ng mga achievers at graduates sa ating mga paaralan. Kung ang inyong mga anak, apo, pamangkin, o kayo mismo ay naging achiever or graduate sa paaralan, sa school year na ito, mangyari lang po na isubmit nyo ang kanilang pangalan o inyong pangalan sa ating mga diakonesa o di kaya kay Ate Marlene or sa opisina kay Ethel upang sa ganun ay maisama kayo sa mga bibigyan ng parangal sa May 25. And then May 27 to 30, ito po yung ating PAC regular session. Annual conference po ito, gaganapin ito sa Central UMC. Mga kapatid, dito po sa ating Herald, sa third page, meron pong ulat at hamon ng ating council chair, si Kuya June Sermonia. Dito po, kasama po ito sa kanyang ulat noong church conference. Kanyang inulat na may mga misyon at mga simbahan tayong sinusuportahan at kailangang suportahan sa Middle East, sa Dubai, sa Qatar, sa Kuwait, may mission sa Bahrain at sa Saudi Arabia. Kailangan po ng panalangin, ganon din ang financial support, yung mga simbahan at mission natin dito. Ganon din sa baba ay yung ating report sa ating Rebuilding the Temple Project. Andyan po, kailangan po natin ng 12 katao na magbibigay ng at least 25,000. Or kung hindi man, kahit na magkano, upang sa ganun ay masimulan na yung ating rebuilding. Ang hamon po ay nasa sa atin. Kaya sabi ng ating council chair, the measure of blessing is in the manner of giving. So, isama po natin sa ating panalangin ang lahat ng mga to at nawa sa lalong madaling panahon ay masimulan ang rebuilding ng ating simbahan. Ganon din, isama rin natin sa panalangin natin lahat ng mga nangangailangan ng kagalingan sa mga panahong ito. Ito po yung ating mga paalala at mga balita para sa ating simbahan sa linggong ito. Para sa ibang mga announcements, antayin po natin yung mga antabayanan natin yung mga messenger at mga text messages natin. Ngayon naman, tawagin natin ang lahat ng mga bata para sila sa kanilang kanta upang sila ating may panalangin din.
Sige po, pwede bang dalhin na natin lahat ng mga bata dito sa harapan at nang sila'y may panalangin natin. Kay Jun, yung nasa likuran mo, bata yata yan. Can we just extend our hands now toward these children and let us pray for them? Maraming salamat po, Panginoon, sa buhay ng mga batang ito. Mga anak na nagsisilbing inspirasyon sa loob ng tahanan. Regalo mo sa kanilang mga magulang at sa bawat pamilya, biyaya mo sa simbahan. Salamat po sa buhay, kalakasan ng mga batang ito. Salamat po sapagkat alam namin na kayo ang siyang kasama nila sa kanilang paglaki, sa kanilang pag-aaral, sa kanilang mga laro. Sa bawat ngiti at bawat halakhak, tawa ng mga batang ito, salamat po. Ganon din sa mga pag-iyak nila. Pinapakita lang ng mga ito, Panginoon, na sila ay mga anak na minamahal ng mga magulang at lalo-lalo na inyong minamahal. Dalangin namin ngayon ang pagpapala sa kanila. Ganon din sa kanilang mga magulang at sa lahat ng mga nag-aalaga sa kanila. Lord, kung may mang sakit ang mga anak na to, sa ngalan mo, Jesus, we declare healing upon them. Dinideklara namin ang kanilang kagalingan. Tanggalin ang mga sakit na nararamdaman. Pagalingin sila, Panginoon. Bigyan mo sila ng magandang kinabukasan. Tulungan ka lang mga magulang upang sa ganon ay tunay na maipagkaloob ang magandang bukas sa mga anak na to. Sa ngalan mo, Kristo, Amen. Amen. God bless you, mga anak. Adatayo ti panawen ti panakaibasa iti nasantuan na surat, gapo iti daan, nagapo iti 2 Timoteo chapter 1 verses 3 to 7. Ket kastoy ti kunana. Agyaman na kiti Diyos a panagserbiak iti nadalos a konsensya, kas a panagserbi met iti dagiti kapuonak, wen agyaman na krinkwana, ti panang kalagip ko, ken kakadagiti kararag ko iti aldaw ken rabii. Lamalagip ko dagiti luluam ken mailiwak unay, amakita ken ka, tapno maptuak ti irag-o. Malagip ko iti napudno a pamatim, iti pamati a nagtalinaed nga imuna kada apong mo, Aloyda, ken nanang mo Ayunis. Kapkapnek ka nga adamat ken kadaytoy, isut gapo nga ipalagip ko parang rarangem iti sagot nga inted ti Diyos, iti patay ko dagiti imakin ka. Ti saan nga espiritu ti kinatakrot iti inted kadatayo ti Diyos, no di ti espiritu ang mangted kadatayo iti panakabalin ayat ken kinam managtepel. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Aktakder tayo para iti kantayo.
Jesus may tanong, pagraman, paglumaban madaydayaw. May tanong, agariag turay, jay trono na dayaw na intay kanta. May tagay, di kangatwan na gani Jesus. Umay kay, dayawen tay, Kristo ngari. May tanong, ni Jesus may tanong, tanagungan na aridag iti ari. Ang pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Ang batang Jesus sa temple. Taon-taon pupunta ang mga magulang ni Jesus sa Jerusalem para umattend sa piyesta ng Passover. Nung 12 years old na si Jesus, pumunta sila sa piyesta tulad ng dati. Nang matapos ang piyesta, umuwi na sila pero naiwan ang batang Jesus sa Jerusalem at hindi ito alam ng mga magulang niya. Akala nila, kasama nila si Jesus sa grupo, kaya nagpatuloy lang silang mag-travel ng buong araw. Tapos nagtanong-tanong sila sa mga kaibigan at kamag-anak nila kung nasaan siya. Nung hindi nila makita si Jesus, bumalik sila sa Jerusalem para hanapin siya. After 3 days, nakita nila ang batang Jesus sa temple. Nakaupo siyang kasama ang mga teachers. Nakikinig siya sa kanila at nagtatanong. Bumilib ang lahat ng nakarinig sa kanya dahil magagaling ang mga sagot niya. Namangha ang mga magulang ni Jesus nung makita siya. Sinabi ng nanay niya, "Anak, bakit mo ginawa sa amin to? Sobrang nag-alala kami ng tatay mo kahahanap sa iyo." Sabi ni Jesus sa kanila, "Bakit niyo po ako hinanap? Di niyo po ba alam na dapat nasa bahay ako ng tatay ko?" Pero hindi nila naintindihan ang sinabi ni Jesus. Sumama siya sa kanila pabalik ng Nazareth. Naging masunurin si Jesus sa kanila. Tinandaan ng nanay niya ang lahat ng ito sa puso niya. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayaw ka, o Apo Jesucristo. Ni Jesus, ti Apo, nagungar ket Isus ti Apo tayo. Amin agrupnoy amang ipodno ni Jesus ti Apo, ni Jesus ti Apo, nagungar ket Isu ti Apo tayo. Amin agrupnoy amang ipodno ni Jesus ti Apo. Tugaw tayo amin kakabsat, ken dinggan tayo iti mensahe ti kanta nga tugot iti Nax UNC Choir.
Thank you, choir. Kawawa naman si Ten, kako, mag-isa lang siya lalaki ngayon. Mga kapatid, ngayong Mother's Day, napag-usapan ng Nurture Ministries na magkakaroon ng mga speakers sa bawat worship service. Ket sa oras na ito, ang ating speaker ay isang magandang ina at asawa. Lately, nag-celebrate sila ng kanyang kabiyak na si kapatid na Albert ng kanilang 25th wedding anniversary. Meron silang dalawang anak, si Elijah at Isaiah. Ang youngest sa mga anak ni na Mr. and Mrs. Samuel Asuncion ni Kuya Sam. Andito si Kuya Sammy. Na-meet ko sila 13 years ago nung ako'y pastor sa Good Samaritan UMC. Sila'y doon sumisimba noon. Nagulat lang ako nung nalipat ako dito, biglang dumating ang pamilyang ito. Nagbalik-nak sila. Kasi, bakit balik-naks? Dati po siyang member ng UMYF ng ating simbahan. Dati rin po siyang member ng ating chancel choir, S1. Pwede daw bang bumalik? Sana may panahon para mag-practice, Former computer instructor ng Technological Institute of the Philippines at Interface Computer College. Former computer teacher ng Bethel Knox School. At sa kasalukuyan, siyang head nurse ng neonatal ICU dito sa Jose Reyes Memorial Medical Center. Mga kapatid, ang ating speaker, si kapatid na Tin, Cristina Asuncion Vasquez. Tin? Ninenervyos po ako. Kasi 18 years ago, doon po yung last na pagsasalta ko sa harap ng pulpito. Good morning. At binabati ko ang lahat ng mga ina, nanay, mama, mami, at sa mga amang nagpapakaina. Ang ating topic ngayon ay ang Mothers Are Mentor. Napakalaking responsibilidad bilang sa ating mga ina. Tayong mga ina ay naatasan ng Diyos na magtanim sa ating mga anak ng napakahalagang mga turo ng Diyos o salita ng Diyos. Kaya naman tayo dapat ay maging tuwid upang maipasa natin sa kanila. Sa isang konteksto ng Biblia, ang isang tagapayo ay isang tao na nagtatatag ng isang malapit na relasyon sa isang protege o tagatangkilik na gumagabay sa kanila sa pamamagitan ng pakikisama, pagmomolde, payo, paghihikayat, at panalangin upang matulungan silang mapalalim ang kanilang pag-unawa sa katotohanan ng Diyos, mabuhay ng makadiyos at makapaglingkod ng mas epektibo sa Diyos. Ang mentoring din ay nagsasangkot ng isang sadyang pagsisikap at suportahan at hikayatan ang isa pang espiritual upang lumago sa ministeryo. Sa 2 Timothy na binasa, chapter 1, verses 3 to 7, ulitin ko, ito ang nasusulat. Tuwing naaalala kita sa aking panalangin, araw at gabi, nagpapasalamat ako sa Diyos na aking pinaglilingkuran
na may malinis na budhi. Gaya ng ginawa ng aking mga ninuno kapag naalala ko ang iyong pagluha. Nananabik akong makita ka upang malubos ang aking kagalakan. Hindi ko nalilimutan ang tapat mong pananampalataya na unang tinaglay ng iyong lolang si Loida at ng iyong inang si Eunice. Natitiyak kong nasa iyo ang pananampalatayang ito dahil dito pinaalala ko sa iyo na pag-alabin mo muli ang kaloob na ibinigay sa iyo ng Diyos nang ipatong ko sa iyo ang aking kamay. Sapagkat ang espiritong ibinigay sa atin ng Diyos ay hindi espiritu ng kahinaan ng loob, kundi espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig at pagpipigil sa sarili. Sa 2 Timothy chapter 1 verses 3 to 7, ipinaaalala ni Pablo kay Timothy ang kanyang taimtim na pananampalataya na binibigyang diin na ito ay unang itinanim sa kanyang lola na si Loida at ina na si Eunice. Ang talatang ito ay nagtatampok ng malakas na impluensya ng mga Diyos na ina at lola sa paghubog ng pananampalataya ng isang kabataan na mahalagang kumikilos bilang kanilang mga espiritual na mentor. Narito ang isa pang mas detalyadong paliwanag. Ang papel ng pananampalataya sa pamilya ay binibigyang diin ng taludtod ng kahalagahan ng pananampalataya na naipasa sa mga henerasyon sa loob ng isang pamilya na nagsisimula sa lola at ina ni Timothy. At ang mga makadiyos na ina bilang mga mentor, ang paalala ni Pablo ay binibigyang diin ang makabuluhang papel na maaring ituro ng mga makadiyos na ina sa pag-aalaga ng mga anak. Nasusulat din sa mga Kawikaan, chapter 22, verse 6, ituro sa bata ang daang dapat niyang lakaran, hanggang sa paglaki di niya ito malilimutan. Ang talatang ito ay nagtatampok ng kahalagahan ng pagtanim ng mabuting pagkatao at kahalagahan nito habang sila ay bata pa, na makakaimpluwensya sa pagpipilian ng bata sa buong buhay niya at pagpapalakas ng kanilang mga anak sa kanilang pananampalataya. Hikayatin ang pag-aalaga ng mga bata na ang pananampalataya binibigyan diin ang kahalagahan ng pagiging magulang, pagtuturo at pagmomolde o paghuhulma, pag-ugali ng isang Kristiyano. Ang pamana ng pananampalataya ay itinampok din ng taludtod kung paano maitatatag ang isang pamana ng pananampalataya sa pamamagitan ng mga turo at halimbawa ng makadiyos na magulang at lola. Ang pamana ng pananampalataya ay ang kahalagahan sa pagpasa ng kwento at turo ng Diyos sa mga susunod na henerasyon, tulad ng mga nakikitang talata na nasusulat din sa mga awit, chapter 78, verse 4. Ito ang nasusulat. Sa sarili naming anak, ito'y hindi ililihim. Ito'y aming isasaysay sa sunod na lahi namin. Mga gawang tinutukoy ay lubhang kahanga-hanga na si Yahweh ang gumanap mga gawa niyang dakila. Sa Deuteronomio, chapter 6, verses 4 to 9, basahin din natin. Pakinggan mo, O Israel, si Yahweh na ating Diyos, ang tanging Yahweh. Ibigin mo si Yahweh na iyong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa at lakas. Ang mga utos niya ay itanim ninyo sa inyong puso, ituro ninyo sa inyong mga anak. Pag-aralan ninyo ito sa inyong tahanan, inyong paglalakbay, sa inyong pagtulog sa gabi. At sa inyong pagbangon sa umaga, ipulupot ninyo ito sa inyong mga kamay bilang tanda, itali sa inyong noo.
isulat sa mga hamba ng pintuan ng inyong bahay at mga trangkahan. Ang mga talatang ito ay binibigyang responsibilidad ang mga magulang at mananampalataya na ibahagi ang Diyos na may katapatan at pangako sa kanilang mga anak at mga darating na henerasyon. Ang espiritual na saligan ni Timoteo, ang mga salita ni Pablo, ay nagsisilbing paalala kay Timoteo na kanyang malakas na pundasyong espiritual na minana niya sa pamamagitan ng kanyang ina at lola. Paghihikayat kay Timoteo maging sa ating mga ina at lola sa pamamagitan ng pag-alala at pananampalataya, lalo na habang nahahanap niya ang mga hapon ng kanyang ministeryo. Sa 2 Timothy din, chapter 1, verse 3 to 7, ay naglalarawan ng mga makadiyos na ina at lolang mahalagang espiritual na mentor na humuhubog sa pananampalataya ng isang kabataan na nag-iiwan na pangmatagalang pamana ng pananampalataya sa mga darating na henerasyon. Tayong mga mentor, ina, naniniwala ba kayo na tayo ang greatest influencer ng ating mga anak? Sino ang naniniwala sa akin? Kokonti lang. Ito ang katunayan. 9 na buwan nating idinala sa ating sinapupunan ang ating mga anak. Doon siya nanalagi at doon kayo nagbanding. Doon pa lang nakukuha niya na yung mga traits at characteristic ng ina. At sa kanyang paglabas, di lang doon nagtatapos, kundi pasimula pa lang yun. Huhubugin natin sila. Mag-start tayo sa mga bagay na kagaya ng unang kain niya sa 6 months. Ano pa? Yung mga milestone niya, mga paglakad, ganon. Sino ba ang laging nasa bahay? Di ba ang ina? Kaya naman tayo ang greatest influencer nila. Sa kanilang paglabas sa mundong ibabaw, ipagpapatuloy nga natin ito. Pero dapat tayong mga ina, magulang, ay dapat ay may Diyos na banal. Sapagkat dito, sa paggabay natin sa mga anak natin, tayo din ay hingi ng paggabay. Dahil ang paggabay dapat sa tamang landas. Hindi naman po dahil sa paggabay na sinasabi natin, gabay na lang. Tayo din ay may alintuntunin din, nasusundan o susundin. At dahil tayo mga Kristiyano, dapat naaayon sa salita ng Diyos. At kung tayo mga Kristiyano na dapat tayo nagtataglay ng mga bunga ng Espiritu na ituturo natin sa ating mga anak. Ano ang mga ito? Magtataglay lamang ang bunga ng Espiritu, ang isang nilalang, kung ang taong ito ay may Diyos. Ang bunga ng Espiritu ay ang pag-ibig, kapayapaan, kagalakan, kabaitan, katyagaan, kabutihan, kahinahunan, katapatan, at pagpipigil sa sarili. Iyon ang maipapasa natin sa ating mga anak. Tandaan natin, tayong mga magulang ay may malaking responsibilidad sa aking mga anak. Kaya naman sa paglaki nila, tayo ang gagabay at kung anuman ang kinalakihan ng mga anak na yan ay ang product ng ina. Dahil si daddy naman kasi, konti lang porsyento niya dahil siya naman ay busy sa paghahanap buhay upang masupplement naman ang ating pangangailangan. Malaki ang accountability natin bilang mga ina kung ano man ang maging pagkatao ng ating mga anak. Kaya naman dapat natin idulog sa Diyos
Nagabayan tayo sa pang-araw-araw nating paggabay sa kanila. At sa ating pagpanaw sa mundong ibabaw, kasi wala namang pong permanente dito sa mundong ito, pag naipamana na natin ang pananampalatayang ito, maisasalinlahi sa mga apo-apo natin, tayo'y payapa na mawawala. Ngunit ang legacy natin bilang mga ina na naituro natin, buhay magpakailanman. Amen po ba? So tayo manalangin. Aming Diyos na aming banal, purihin ka sa Panginoon. Salamat Panginoon at tinuro mo sa amin upang kami ay maging mabuting magulang sa paggabay upang hubugin ang aming mga anak, pamangkin at apo. Upang sila ay mabuting anak at maipasa din ang magandang aral na salita ng Diyos sa susunod na panahon. Ito ang aming dalangin sa matimis na pangalan mo, Jesus Kristo. Amen. Panagbigbig ka dagiti amin nga ina, ayaban tayo ni Dikonis. Ating tinatawagan si Sofia. Hindi po daw sa... Si... Andiyan na. Good morning po. Liham para sa mga ilaw ng tahanan. Sa aming pinakamamahal na mama, mami, nanay, inay, ngayong araw, kami humihinto sandali upang parangalan ng inyong tahimik na lakas, walang hanggang pagmamahal at di matitinag na kabutihan na araw-araw ninyong ipinapadama. Sa lahat ng ina, mga inang nagsilang, mga inang nakagisnan, mga lola, mga ninang, mga amang tumatayong ina, mga inang piniling mag-ampon, maski ang mga inang hindi nakapiling, at sa lahat ng tulad niyong nagmamahal na parang tunay na ina. Kayo ang puso ng mundo. Kayo ang matatag sa gitna ng unos, ang boses ng pag-asa sa oras ng pangamba, ang pinakamatapang na tagapagtanggol at pinakamalambing na damdamin. Kayo ang bumuo at nagtatag sa ating tahanan, hindi lang sa pamamagitan ng mga bubong at pader, kundi lalong higit sa pamamagitan ng wagas ninyong pag-ibig para sa ating pamilya. Alam naming marami kayong gabing walang tulog, mga sakripisyong tahimik ninyong tinatanggap, at mga pangarap na pansamantala ninyong isinantabi upang kami makalipad at maabot ang amin. Damang-dama namin ang mga aral ninyong inukit, hindi lamang sa salita, kundi sa paraan ng inyong pamumuhay, pagmamahal, at pag-akay ng may malasakit. Kayo ay guro, manggagamot, mandirigma at kaibigan. Sa puso nyo'y taglay ang maraming henerasyon at patuloy kayong nagbibigay ng walang kapalit. Kaya naman ngayon, at sa bawat araw, kayo'y aming ipagdiriwang. Taus-puso kaming nagpapasalamat. Mahal na mahal namin kayo, higit pa sa kayang ipahayag ng kahit anong salita. Maligayang araw ng mga ina, kayo ang lahat-lahat sa amin. Buong pagmamahal, lubos na nagpapasalamat inyong mga anak. Ngayon, tinatawagan natin lahat ng mga mothers na nandito na pumunta dito sa harapan. Lahat ng mga nanay, pwede po ba pumarito kayo sa harap?
Yung iba siguro dito sa, ayan, para magkasya kayo dyan sa harap. Habang binibigay sa inyo ang inyong ang simpleng token ng simbahan para sa inyo, at hinding parangalan lahat ng mga nanay na yumauna, alalahanin din natin sila. And join me in singing this song to remember also our departed mothers. I once had a dear old mother who loved me tenderly. For when I was a baby, she took good care of me. One night, as I lay down sleeping, my sister by my side, I heard the voice from heaven telling me my mother died. And when I woke up in the morning, I found my dream come true. For the angels took my mother and took her to sky so blue. So children, obey your mother. Obey them faithfully. For if you lose your mother, you've lost the best of all. Dear friends, today we honor our mothers. The mothers who in the past have nurtured us, na binigay nilang lahat para sa atin. Yung iba sa kanila pumanaw na, pero inaalala pa rin natin sila sa oras na to at sa araw na to. Pinaparangalan din natin ngayon lahat ng mga ina na nasa harapan natin ngayon. We thank them for their love, for their sacrifices. We thank them for their care. Nung sila'y nanganak, sabi nga ng iba, yung isang paa nila nasa hukay ng kamatayan. All because they love us. Can we just extend our hands toward our mothers now and let us pray for them? Nasa harapan ko namin ngayon, Panginoon, ang mga mothers, mga ina. Sila na mga ilaw ng tahanan. Haligi din po sila ng tahanan. Sila na nagsakripisyo ng labis para sa kanilang mga anak. Nagpapasalamat po kami sa buhay nila, sa pagmamahal nila. Nagpapasalamat po kami sa pagbigay nyo sa kanila sa amin. At ngayon, Panginoon, tinataas namin sila. Dalangin namin
ingatan, bantayan, patnubayan ng mga ina. Dalangin namin, Panginoon, parangalan ang kanilang mga sakripisyo at pagmamahal sa pamamagitan ng pagtugon sa kanilang mga panalangin. Inaalala din namin, Panginoon, ng mga ina na wala sa amin ngayon. Maring hindi sila nakasimba sa oras na to dahil may mga mahalagang mga pinuntahan o di kaya hindi nakasimba dahil sa nasa banig ng karamdaman. Salamat po sa kanila. Dalangin namin, Panginoon, pagalingin mo sila. Ipagkaloob ang iyong biyaya ng kagalingan, kalakasan. Salamat din po, Panginoon, sa buhay ng mga ina na yumauna. Sa araw na to at sa oras na to, inaalala din namin sila. Salamat po sapagkat minsan, binigay niyo sila sa amin. Naramdaman namin ka ng pagmamahal, pag-iingat, pag-aaruga. At ngayon kahit na wala na sila sa aming piling, inaalala namin sila. Pinaparangalan din namin sila. For all the mothers, O God, we thank you. For all the mothers, O Jesus, we praise you. For all the mothers, O Holy Spirit, we offer our thanks. Once more, bless these mothers and all the mothers in this world. Thank you for their lives. In your name, with Jesus. Amen. Amen. Palakpakan po natin lahat ng mga mothers na narito ngayon. At bilang pasasalamat na rin at pagkilala sa ating speaker, ating ibigay ang simpleng token natin para sa kanya. JC? Picture, anak? Yung sa'yo muna. Pwede bang tawagin natin ating lay leader? Kuya Jun? Lay leader ng Ilocano at council chair din. At tamo ti panahon tayo iti panangipa ay kadagiti sagsagot. Awagan ko tayo ito itinga jay ushers.
worship, to sing the song of ages to the Lamb. And all who've gone before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cries, holy, and creations cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. If you've been forgiven, if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. If you walk in freedom, and if you bear His name, sing the song forever to the Lamb. Sing the song forever And the angels cry, holy, all creations cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. hear people sing, holy, to the King of Kings, holy, You will always be holy, holy forever. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. Jesus, your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and positions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cries, holy, all creations cries, holy, You are lifted high, holy, holy forever. hear people sing, holy, to the King of Kings, holy, you will always Be holy, holy forever. You will always be holy,
Amin na parswa na kuma, at daydayaw si Emma. Layawan you, Hallelujah. Layawan ti Amana, kanti Espiritu Santo. O layawan, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Let us pray. Maraming salamat, Panginoon, sa pagkakatong pinagkaloob mo pang sa ganun ay kami makapagbigay ng aming alay sa iyo. Maparangalan ka sa pamagitan ng aming mga alay. Basbasan mo mga ito, Panginoon. Gawin mo itong banal. Karapat-dapat sa iyong banal na altar. Gamitin mo mga ito pang sa ganun, lalo pang mahihaga yung dakilang pangalan at lumaganap ang iyong paghahari dito sa mundo. Basbasan mo rin mga anak mo na nagkalob sa mga ito. Patuloy nawa nilang tanggapin ang siksik, diglig maapaw na pagpapala. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Mga kapatid, kanina sinabi ko ang ating tagapagsalita ay dating member ng choir, S1. Sabi ko, gusto mong parangalan ang iyong yumaong ina ngayon, si Nanay Elverita Asuncion. Pakinggan natin ang kanyang alay na awit sa kanilang mahal na ina at para sa mga nanay na rin. Tin? If home is really where the heart is, then home must be a place that we all share. For even with our differences, our hearts are much the same. And where love is, we come together there. Wherever there is laughter ringing, someone smiling, someone dreaming, we can live together there. Love will be our home. Wherever there are children singing, there a tender heart is beating, we can live together there. Love will be our home. With love, our hearts can be a family, and hope can bring this family face to face. And though may be far apart, our heart can be as one. When love brings us together in one place. Wherever there is laughter ringing, someone smiling, someone dreaming, we can live together there. Love will be our home. Wherever our words of kindness spoken, where a vow is never broken, we can live together there. Love will be our home. Love
love will be our home. Wherever there are children singing, when their heart is pain or beating, we can live together there. Love will be our home. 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 Wherever there is laughter ringing, someone smiling, someone dreaming, we can live together there. Love will be our home. Love will be our home. Kantahin tayo iti himno ti kinadisipulo, Faith of Our Mothers, in the tune of Faith of Our Fathers. Faith of our mothers, living still in cradle song and bedtime prayer, in nursery lore and fireside love, thy presence still pervades the air. Faith of our mothers, living faith, we will be true to thee till death. Faith of our mothers, loving faith, fond of our childhood's trust and grace. Oh, may thy consecration prove source of a finer, nobler race. Faith of our mothers, loving faith, we will be true to thee till death. Intercessors,
Let us pray. Kami lumalapit sa inyo ngayon, O Diyos na banal. At sa paglapit po namin sa inyo, kasama ko po ang mga intercessors ngayon. Pinapanalangin ang lahat ng mga narito. Pinapanalangin ang bawat kahilingan ng mga anak mo. Lord, mayroon kaming kanya-kanyang mga kahilingan sa inyo. Bawat isa sa amin may mga pinagdadaanan. Dalangin ko ngayon, Panginoon, pakinggan ang panalangin ng inyong mga anak. Pakinggan ang mga kahilingan ng inyong mga anak. Maaring nananalangin sila para sa kanilang sarili. Yung iba nananalangin para sa kanilang mga mahal sa buhay. Nananalangin para sa kagalingan nila o kagalingan ng mga mahal nila sa buhay. Lord, kami po'y nagsusumamo. Tugunin ang aming panalangin. Tugunin ang panalangin ng inyong mga anak. Ipagkaloob mong kagalingan sa bawat isa na narito ngayon, 10 ng kanilang mga mahal sa buhay. Release your healing mercy, O Jesus. Release your healing grace, O Father. Touch them. Have mercy upon them. Bless them. Panginoon, sa oras na ito, we come and pray for Kuya Ray, nasa ospital ngayon. We come and pray for Ate Perlina, nasa ospital din ngayon. We come and pray for Inang Amor, Sermonia, na nasa ospital din ngayon. Be upon them, Jesus. Be upon them, O Father. Be upon them, O Holy Spirit. Let your will be done in their lives. Let your will be done. Grant them, Lord, healing, and most of all, grant them your peace. Grant also your peace to their loved ones, their families. We entrust them unto you. Ganon din, Panginoon, ang bawat problema, suliranin ng mga anak mo. Wala po kaming pwedeng malapitan kundi ikaw lamang, Panginoon. Wala po kaming pwedeng hingan ng tulong kundi kayo lang, Panginoon. Lord, tulong po. Pagaanin ang aming mga pasanin. Mga problema sa pag-aaral, sa pamilya, sa pinansya, sa trabaho. Tulong, Panginoon. Tulong po. Salamat sapagkat ikaw ang Diyos na nakikinig sa aming mga panalangin. Ikaw ang Diyos na nakikinig sa aming mga kahilingan. Salamat sa katugunan, kagalingan at kapayapaan. I pray para sa lahat ng mga narito ngayon sa pananambahan dito sa sanktuaryo. Ganon din sa mga kasama namin sa pananambahan na nakasubaybay sa online. Release, Lord, your mercy upon all of us. Release, Lord, your grace to all of us. Release, Lord, your blessing to all of us.
Salamat, Panginoon, sapagkat alam ko na sa oras na ito, may gumaling sa kanyang sakit ngayon. Praise you, Jesus. Praise you. We praise you. Someone's being healed right now. Thank you, Lord. Thank you for that gift of healing. Thank you. Someone's problem is being answered right now. Thank you. Thank you. We offer these prayers and we offer our thanks to you, O Father, Son, and Spirit. Amen and amen. Faith of our mothers, Christian faith, in truth beyond our stumbling creeds, still serve the home and serve the church, and breathe thy Spirit through our deeds. Faith of our mothers, Christian faith, we will be true to thee till death. Mga kapatid, nangusap ang Panginoon sa atin sa pamagitan ng mga panalangin, kanta, mga imno, sa pamagitan ng banal na kasulatan at sa pamagitan ng sermon. Ngayon, humayo tayo. Ipagkalat sa buong mundo ng Diyos ay isang mapagmahal na Diyos. Kung paanong minamahal ng ina ang kanyang anak, mas pang pagmamahal ng Diyos sa atin bilang kanyang mga anak. Humayo tayo at ipamalita na may Diyos na mapagkaling Diyos na tagapagligtas. At sa ating paghayo, ipagkaloob nawa ng ating Panginoon, Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, ang kapayapaan, kagalingan at biyaya sa atin at sa ating mga mahal sa buhay, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen at Amen.
Lord.